Okay, so today, we'll be having our experiment. No? Our objective is to create a simple series circuit, no? And measure all its parameter using our DMM. So, gagawa tayo ng simple series circuit dito, tapos i-measure yung current flowing sa circuit, ito yung mga voltage across the loads. Okay? So, we will be using this, no? Leybold constanter AC/DC, no? 72688, no? So, makikita nyo, this will be our supply board, no? Meron siyang DC, pati AC. So, gagamitin natin yung BAC. Ito po, no? So, up to 24 volts po yung pwede natin gamitin. And 1 amps, no? And yung load natin will be, no? Ito lang, mga resistor lang. Yun po yung mga loads na gagamitin natin, no? Okay? So, yan po. So, para makonect natin yung circuit, no, we'll be using this jumper connection. No? 4 jumper lang to. No? And, okay, so let's proceed. No? So, ito po yung circuit na gagawin natin. No? Isa pong series circuit. Okay? So, ngayon, i-input na natin yung ating mga load. No? First is yung ating, yan, 820 ohm na resistor, no? Connect natin siya dito. Okay? Next, naka-series dyan is yung ating 510 ohm na resistor, no? Connect lang natin siya dyan. Okay? Okay. So, lastly is yung ating 1 kilo ohm na resistor. So, ayan. So, okay, sige, adjust natin yung connection, no? Para madali. Gawin natin siya ganito. Yan. Eh, dito lang po. So, ngayon, mapapansin nyo, hindi pa ito connected. So, kailangan natin maglagay ng jumper dito. Okay? So, lagay tayo ng jumper dyan. Jumper dyan. Yan. Tapos, yung supply natin will be connected here. No? So, input tayo ng supply. So, we will be using only 12 volts lang, no? So, ayan. 12 volts. Lagyan natin dito. And dito yung ating 0 volts. So, this will be our circuit. No? Mapapansin nyo, no? Ang supply natin 12 volts. Tapos, ito yung ating circuit. Iikot siya dyan. So, ito ay series connection. Simple series circuit pala. Ayan. So, ang gagawin natin, irarun ko siya, and then, i-measure ko yung voltage across each resistor using our, syempre, DMM. Okay. So, first, syempre, start natin yan. Okay. So, naka-on na siya. Ngayon, buksan natin si DMM, punta tayo sa voltage. Set natin siya, naka-DC pa siya, set natin siya ng AC. First, i-check muna natin kung ilan ba yung supply ng ating voltage. Okay? So, for our supply voltage, measure lang natin. Wait lang. So, ayan ha. Measure lang natin. Supply voltage, 12.28 volts. So, yung input voltage natin is 12.28 volts. Ngayon, gagawin ko, i-measure ko each voltage, no? Using this DMM. For our 820 ohms, so dapat makaparallel tayo dyan. So, dito lang yan. Connect lang natin dito. Yan. Yan. So, makikita nyo that the voltage drop across the 820 ohm resistor is ito. 4.33 volts, no? Next po is i-measure naman natin yung voltage across dito sa 510, no, na resistor. Okay, for the 510 na resistor, that will be dito pala yun. Parallel, no? So the voltage across the 510 ohm resistor is 2.68 volts, no? Ayan. And the voltage drop naman across dito sa ating 1K na resistor is yan, 5.23
And next naman natin parameter na kukunan is yung current flowing dito sa resistor. To do that, no, punta lang tayo dito sa setting ng ating DMM, punta tayo sa current, no. Ngayon, punta tayo sa AC kasi AC circuit tayo. Mode, ayan, naka-AC na siya. Okay? Tapos, mag-open tayo ng isang wires, tapos doon natin siya i-connect. Dapat naka-series yung DMM natin sa circuit para ma-measure natin yung current. So in this case, to measure the current of the circuit, tatanggalin ko na lang ito. Okay? Tapos doon ko kukunan ng current yung ating circuit. So yan. Okay. So the current flowing in our series circuit is 5.35 milliamps. So, ito po yung current na umikot sa ating circuit. Okay? So, oops. Okay, so ngayon, nakuha natin yung iba't ibang parameters sa ating series circuit. No? So, now, you can verify it using KVL. No? The voltage and current across each parameters. So, yun naman po, and see you next video.